Oo, dumiretso na po sa apps. Balang araw, wala na magdadala ng resibo. Lahat po, doon na nung kaano. Dito sa Meralco, sa Meralco. Malapit ang Meralco. Malapit na pa sa Meralco. Opo, sa Concepcion daw, tita. Diyan lang, malapit. Oo. Opo. Sige po, maraming salamat po. Sir, nakalagay, sir, tika ko promise to pay. Yes po, promise to pay. Sige, thank you. Yo, what's up, mga ka-Fanord? Magandang umaga. Panibagong vlog tayo. Araw po ng Huwebes ngayon. 20 po tayo. Alas 11 na po. Ngayon lang makakapag-intro. Dahil busy kanina. Ngayon, bago tayo sa mag-vlog, pasalamat tayo kay Pampagan na binigyan tayo ng lakas. Biyaya sa akin. Pagpasensya nyo kasi namahan ako. Paunawaw Wala akong mayan ng tubig Okay guys, ang ating content ngayon, dito naman tayo sa Barangay San Jose and Barangay Daang Hari kung saan hindi tayo mamumutol ang Palestina. Okay, let's go! Okay guys, napasok tayo dito sa Ingabag 970. Sana meron tayo dito puputulan. Pangalan di Guzman Victoria. Ito natin, pwede siya, pero 2 months tayo, 2 buwan. Ginawa kami bahay dyan Nay, magandang umaga po. Tapos na magluto sa milk ko, Nay. Di Guzman Victorio. Eh. 51519. 51519. Ay, nako. Magandang umaga po. Sa inyo kaya itong Taurus Carlito? Letter A rin, letter A. Disconnection ba kasi nito? Kasi disconnection po yan. Wait lang po. Taurus Carlito. Ano kuya ngayon to? Puputulan po yan. Bil pa ng miyan. Sa inyo ba? I-verify natin kung bayad na siya ha. Zero na ba? Pero to kuya pupunta. Zero na. Hindi pa siya bayad.
kuya. Okay, sige. Nakainom ka dyan, malakain. Wala pa. Ano kuya, dito madugin dito yung bill. Ah, Kaya dumadun mo nga bagsak yun. baka may apps ang mineral ko itong may-ari nito. Kasi ang alam ko yun nung iba, ma'am, pag may apps, wala na resibo, doon na sa apps ang mineral ko pinadadala yung... Nasa apps na po dumili. Oo, dumiretso na ako sa apps. Balang araw, wala na magdadala ng resibo, lahat po doon na nung kaano. Ay, kuya. Kuya, pwede wait lang. Hmm? Maantay lang po sa bill. Apo, sige. Yes, dito tayo ngayon sa San Andres. Saan, puputulan tayo dito na San Andres, San Jose. Gabriel Luningning. Tsaka, ito, 26 na to. Ito muna ha. 1, 2, 4, 8, 86. Di pa bayad. Ma'am, sa dito, alam ko. Sa inyo kaya to, Gabriel Luning. Ipo ha, sa dulo to, no? Wala sira. Ito talaga. Ipo. Yes, ma'am. Oo. Bayad kay. Ay, ano ba yung sabihin? Ang bill ko kasi is 7,000. Pero 1 month lang. Pag sumobra doon ng ilang buwan, yun lang pinuputol. Ay, hindi ah. Pag more than 1 month. Basta kahit pag 3,000 kahit ano siya, kahit isang buwan lang naman. Over ka na sa Judy. Posibilidad mo, patulang ka. Ito, 2 buwan to. 3,000 to lang. Kasi di na patulang ng isang buwan kasi 1,300 lang. O, bayad ka na, ano? Hindi pa ako nagbabayad. Hindi pa. Darating yan. Antay mo lang ako rito. Ako lang naman namumutol dito eh. Ha? Ako namumutol dito, ako lang listing. Ako nakita ko sa tayo magbabayad na ako. Si Kuya. Ito yan. Ma'am, mag-hi ka naman. Naka-vlog ka ha. Nagbablog ako ha. Ay, hi. Kaya si ma'am, oh. Yan ang mabait yung customer. Hanggang sa nakita kita. Ito na po. Bago pa dumating yun. Yung disconnection. Nagdadala pa kayo ng disconnection? Hindi, ako lang yung namumutol. Trabaho ko talaga. Mutol lang. Adulo to, ano ma'am, ano? So yan, sir. Okay. Tao po. Tao po. Tao po. Meralco. Sa inyo ba ito, sir? Apo. Mapuputulan po, disconnection, sir. Ito lang po ngayon. Bakit po kami maraan? 2 buwan po siya, sir. May and June. Okay, mapaputulan mo siya. Okay guys, lipat naman tayo sa kabilang paputulan. Hinahanap ko ng hinahanap ko rin siya eh. Hindi kami nakita, pinatulang ko eh. Ito na oh.
Saan? Sabi mo rin. Meralco. Letter I. Sabi mo, alis na ako. Uwi na ka mo. Andito ka mo ako. Tapo. Be, tayo mo tawag ni Edison mo ha. Meralco. Tayo mo tawag ni Edison. Letter I. Tayo mo umuwi ka mo. Meralco. Tapo. Yun. Kaninong letter I? Sa inyo, ma'am? Ako, disconnection, ma'am. Tatlong buwan, ma'am. Okay guys, tapat po ito ng San Jose Church. Dito po sa Nabutas. Ayan po. Paputol mo Galing na. Dito lang po tayo guys. Sa may Nabutas. Kung saan puputulan natin itong tapat niyang restaurant. Dahil 3 buwan nang walang bayad. 20. Nakiram na ako sa mami mo sa kwenta. Sumasok ako. Ma'am. Ma'am, puputulin ko muna ha. Sige po. Ngayon na lang, pag yung kabayad kay kakabit-kubit kagad ha. Okay, sige ha. Ayan na yun. Sige po. Okay. Yes, yo. Naman tayo ngayon sa 114 Nabal, kung saan puputulan natin itong restaurant. At buwan ng utang niya. Ayan. Buwan. Dito yung kanyang metro. Guys, ayan o. Saan natin puputulan. Dahil niyang magbayad. Sisya na. Pero nagnaputulan ito sa magbabayad. Ito naman. Ay, nako. Ang hirap. Yes. Okay. Ito. Okay, dahil wala ang amo niya, nakausap siya na babayaran na lang daw, sigurado. Kaya ako naman, ay mabait naman nakausap, pinagbigyan ko po. Kaya ako yung uwi na lang, lilipat ako sa ibang puputulan. Sana sir, bayaran mo para hindi tayo pagalitan po sa Meralco. Okay, let's go. Lipat tayo sa ibang puputulan. Tayo sa sulok. Yo, hirapan tayo. Yan. Yan. Okay. Natin. Dalawang buwan. Isang metro. Ito ngayon ako sa bilihan ng mga motor. Ng gamit ng motor. Ayan. Okay, sige sir. Pakibayan lang ha. Ayan. Hindi na pera ngayon yan. Ay, nako.
Di ba dyan yung Dinosaryo, Felipe? 1045 ba? 1045? 1057? 1045 ka, no? Ito. Sa amin niya. 1044, nandiyon, napapulan na. Yung ano dito, yung... Dito? Katabi ko? Ah, Ito? Kaya general ko? ha? Ako na bayad na mga patulan mo ko ha. Wala, 29 lang yan. Ha? 29 lang. Kapag ka mga tulay ba na? Magkakabit. Yung ito sa restaurant sa kabila, sa inyo ba yan? Hindi. Putol na putol na. Ilang utang nun? 3 buwan. Magkakabit wala pa. Wala pa. Magkakabit mga magkakabit lang. Mga 3-5 pa taas. Dinosaryo. Saan yung Judo? Saan? Dito, sumunti sa akin. Dyan. Ito, Dinosaryo. Dinosaryo. Oh, Dinos Pilip. $10.57 eh. Sa kabila siguro. Iyo, ito lugar na kung saan halos Dinosaryo. yung mga negosyante Dinosaryo, at Felipe. saka ang maramihan dito ay may mga negosyo sa mga bangka o mga barko. Ito ang lugar Cebu sa Pier 44. Ito yung lugar na lahat ng mga negosyante puro mayayaman. Kaya Dinosaryo ito itong lugar na to. Dating mayor dito noong araw ng mga 90s. Yan po ang nagahari dito sa buong Nabutas. Sa buong may malaking mga lancha kung tawagin eh. Kung sa lugar sa Bisaya, barko na, pero ito lancha pa rin ang tawag nila. Malaking pangisda, mga pangulong. Ito po yung may-ari, si Dinosaryo. Yan ang pinakamalaking kumpanya na meron ito nangyari nung panahon ng siya pa yung Yurata. May nangyaring lumubog na bangka sa Palawan na nilibing na lang. Ito po yung may-ari si Dinosaryo. Junior lang po na yan. Mga Dinosaryo po dito sa Nabutas. Meron po nga isang bangka o isang lansya na lumubog na halos lahat patay. May 50 yun. Mainit eh. Pakibigyan lang sir ha. Sige. Ang init, sobra. Tayo sa tapat ng eskwelahan ng Nabotas High School. Yan po. Nabotas High School. Yan. Natin ito yung lugar kung saan ay Felipe Dinosaryo, dating mayor. O yun. Yo, kanina po ay galing na ako rito sa lugar na to kung saan ay dapat puputulan ko sila. Ang nangyari po, wala pa pong tao, sarado po sila. Kaya ginawa ko, nag-iwan ako ng mayroong taong nakatambay dyan sa atin na kilala na rin ito. Magbubukas to alas 10. Ito na ngayon guys, bunalikan natin. Okay. Ito yung ginawa ko, pinagbayad ko na lang. Basta itong oras na to, maghapon mabayaran nila para hindi ako pagalitan naman. So guys, sabihin tayo ngayon sa Takayaki. Saan ay hindi pa nakakabayad ng kuryente. Nandito na ako kanina. Kaya kuya, dito po. Alam ko letter B to. Letter B nakalagay doon eh.
Ito po, disconnection. Puputulan to. Pakita daw po sa may-ari ko. Nag-message na ako eh. Baka ito nga 40,000. Oo, puputulan po yan. Kuya? Isang buwan lang yan. May natira dyan nung, ano lang, 123 lang nung, parang penalty lang to. Ha? Parang penalty lang yan kasi. Pero ngayon na ito puputulan. Yes, ma'am. Kailangan doon magbayad sa main, di ba? Hindi ko kasi alam kuya kung Ganun pa. Okay, ito tayo simbahan ng, anong simbahan? Patulan natin. Pero hindi naman natin patulan. Dahil just, ayan. Sir, magandang tanghali po, sir. Sa Meralco po, sir. Ay po. Meron pong disconnection po itong simbahan niyo po. Disconnection namin po. Break na lang. Saan po? Pangalan, no? Ano po yung metro? Ay, May utang po siyang 14,000. hanggang kailan po to? Puputulan po siya ngayon, sir. Huh? Nako. Alam ko po, bayad kami. Teka lang po Ngayon na po agad puputulan? Oo, dapat nga, sir, nung ano pa yan. Ay, 15 ngayon pa. lang notice eh. Nirinig po siya ng June 20. Ngayon, July na po tayo. July 20 na, isang buwan na po. Tita? Hello po, kasi may dumating pong Meralco dito. Puputulan daw po tayo ng kuryente. Hindi pa daw po nakakapagbayad. Ano nga, wala pa yata yung billing eh. Wala pa rin billing kuya. Hindi po natin alam, sir. Kasi kami po ay namumutol lang. May billing po yan, dumating po yan na Dumating mga daw June, dito. mga June 25. Walang sinasabi sa akin. Walang sinabi kuya. Kasi wala kaming mailbox ngayon kuya. Kakatanggalan ng mailbox namin. Siguro di natin alam, sir. Okay, ngayon lang ito. Pwede ba namin ayusin na lang ito ngayong araw? Kasi ngayon lang din yung notice of disconnection eh. Ngayon gagawin. Pero magbibigyan natin chest cassette, ano? Ito lang, sir. Sir, naka-camera tayo, ha? Apo. Ang gagawin natin na total kung magbabayad ka ngayon, di maganda. Apo. Lalagay natin dito, promise to pay. Apo. Bago ako umuwi ng opisina, mga alas Check 2, niyo po. kailangan bayad na Apo. para. Good payer naman po kami Oo nga, sa simbahan po. O kaya nga si Bana naman nakalagay nga. Apo. Yung nga pinakahuli pipuntahan ko eh. Ako po, wala ka. O sige, pakibayaran lang Ito sir. lang po, no? Oo, yan, Sige po. 14,000. Tita, send ko po sa inyo po. Dalawa pa yung Yung iba po, yung metro na wala eh. maliit lang siguro ang bill nun. Metro pa yung Ito lang yung malaki. Opo. Paano yun, kuya? Baka putulan din yun. Yun naman, kasi simbahan naman to. Pag marunong silang umintindi, Sige po. Magkakaiba yan, kuya, ng ano? Kunya, ito, isang kontador lang sa inyo. sana. Sige po. Sige, ito lang ha. Promise. Promise. Okay, thank you sir. Apo, thank you din po. Okay, sige, salamat. Ito, Pakibayaran to. pwede namang online to, no, sir? Hindi po tatanggapin ni, naka-off na po lahat ng online yan. Naka-off na daw po lahat ng online, tita. Dito sa Meralco, wala lang sa Meralco. Malapit ang Meralco, malapit na branch ang Meralco. counter. Opo, sa Conception daw, tita. Diyan lang, malapit po. Sa metro. Opo. Sige po, maraming salamat po. Sir, nakalagay, sir, tika ko promise to pay. Yes po, promise to pay. Sige, thank you. Thank you, sir. Okay. Paid. Ito, bakit sobrang init? Ikaw mo ito pa rin? Oo. Pagkita mo na. Dito lang akong tatanong eh. Ah, Para di ba ba? Iba na kapitan namin doon, yung klaro na. Sa gabi na lang ako dumudupi. yo, what's up?
masasabi ko lang po sa inyo, bago tayo magtapos ng ating vlog, doon po sa mga customer po ng Meralco, hindi po nakakarating ang resibo. Ulitin ko po, kayo po ay mayroon ng apps ng Meralco, automatic po, hindi na magbibigay si Meralco ng resibo, kung saan ay doon padadaanin sa apps. Doon po, kung kailan kayo mapuputulan, pipiin kayo ni Meralco na bukas ay puputulan na kayo. Hindi nyo po inaano kasi ang hinahanap nyo po ay yung resibo mismo. Ngayon na po ang kalakaran sa Meralco. Yung balang araw po ay wala na magbibigay ng resibo dahil gagamitin na po ng puro online na po ang mangyayari ngayon. Kaya nga, ulitin ko po, wag na po kayo mag-antay pa na maputulang kayo pag wala kayong resibo. Pumunta na po kayo sa pinakamalapit ng Meralco, magtanong po kayo roon kung bakit walang resibo dumarating sa inyo. Pumunta po kayo sa customer service, o magtanong kayo sa gwardiya, ituturo po kayo kung nasaan po yung customer service. Ang pinakamalapit po na branch ng Meralco sa lugar ninyo. Okay guys, hanggat dito na lang ang ating vlog. Maraming salamat po. Lalo doon sa mga OFW na walang sawang nanonood sa atin. Maraming salamat. Thank you.